Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's vlog, mag-unbox ako ng James Charles palette. So, eto siya guys. And galing to sa Cult Beauty. And it is 32.50 pounds. So, i-convert mo siya sa peso. So, i-unbox ko na siya guys. Ito siya guys. Ang ganda niya. Ang ganda ng palette ni James Charles. Grabe. So, ito yung palette niya guys. Ayan. Bubuksan na natin. Oh my God! Ayan siya guys! Ang ganda niya guys. So, ito yung names niya. Ayan siya guys. Oh my God. Ang ganda niya guys. Ang dami niyang color. Sobrang nakaka-excite siya gamitin. So, ito-try ko to isa-isa guys. Isa-swatch ko siya sa kamay ko. Sobrang dami niyang eyeshadow palette. So, meron siyang 40 eyeshadow palettes. Meron siyang matte. Meron siyang glittery and may light color and may dark color din siya. So, halos kompleto talaga siya. Kaya, sobrang maraming may gustong bumili nitong eyeshadow na to. And iswatch na natin siya para makita na natin kung gaano ba siya kaganda and kung sobrang pigmented ba siya and kung worth it ba na bumili ng James Charles eyeshadow palette. Unahin ko yung sa taas, pangalawa, pangatlo, pang-apat, pang-lima. Wow! Sobrang ganda nila guys. Sobrang pigmented as in. Ayan siya guys. Kita nyo ba? Ito yung canvas, yung ring light, yung So Good, itong color orange 518, itong medyo red, rusted, and Halloween, and then itong wig and tea. Etong wig, sobrang pigmented niya. Ang ganda niya i-swatch, as in, kumakapit talaga siya. Although, sila din naman lahat, kumakapit din. Pero etong wig, ang ganda ng formula niya. Sobra. So, ito yung first row. Ang pinaka-favorite ko sa kanila, ano ang name nito? Etong wig, and then itong 518. Tapos yung ring light din, maganda. And itong So Good din, maganda. So, dito naman tayo sa second row. Simula dito sa taas, second row. Ito yung Punch Me. Light brown siya. Ito yung Sister. Maganda siya eh. Peach siya. Nag-glittery. And then, ito yung Mary. Medyo light lang siya. Medyo light siya. And then, literally, ayan. And then, You're Kidding. Sobrang pigmented niya. And then, Shook.
and then Boutique, and Benny. Pinaka-favorite ko sa kanila, etong You're Kidding and Sister. Yun yung pinaka-favorite ko sa kanila. So, dalawa. So, next naman is, dito na tayo sa third row. Ito, pinakamalaking eyeshadow palette. Ayan, yung sa third row. Nasa gitna siya. So, yan. Try na natin. Ayan siya, guys. Ito yung flashback. Yung white. Ito yung face. Yung medyo peach siya na glittery. Parang siyang highlighter. And then, tune. Light lang siya. And then, etong Code James. Sobrang ganda ng Code James. And 10% off. Sobrang ganda din. No Bean. Sobrang ganda din. And Spooky, yung black. Ang ganda rin niya. So, halos lahat sila gusto ko yung formula. Except lang dito sa, saan ba to? Sa Tune. Yung, parang yellow to na light, mas light pa sa yellow kasi may yellow dito sa pang fourth row. So, okay. Ayan silang lahat. Ayan. Ayan sila, guys. So, etong third row, halos lahat gusto ko sila. Next na tayo is dito sa pang fourth row. So, halos lahat sila maganda. And lahat sila gusto ko. Simula sa, ito yung B, Guac. Maganda yung Guac. Hello, maganda din. Playground, maganda din. Brother, maganda din siya. Artistry, maganda din. Love That. And Pinky Tea and Drinky Tea, maganda din. So, lahat sila gusto ko. Lahat ng color na yan, gusto ko. Dito naman tayo sa last batch. Sa fifth row. Ayan. Ang fifth row, sobrang pigmented and sobrang ganda ng mga kulay. The last one is Keep. Ito yung last one. Oh my God, ang ganda sobra, guys, as in. So, ayan lahat ng fifth row. Social Blade, itong medyo avocado color. Social Blade, Tati, Cape Code, and Cola, Acapella, Escape, Single, Skip. So, ayan lahat ng nasa fifth row. And then, halos lahat sila maganda. Pigmented. And sobrang hindi ka mahihirapan na mag-blend sa eyes mo. That's all for today, guys. Thank you so much for watching, and don't forget to subscribe to my channel and comment down below kung ano pa yung gusto niyong i-vlog ko. See you next time!